Ito na kami. Animal Bite. ABC Animal Bite Center. Ako. Hindi ka man lang umiyak na ini-enjoy ka. Kaya nung pag newborn screening yun, pinalo yan. Hindi umiiyak. Malbit daw eh. Hindi talaga umiiyak yan. Ngayon umiiyak na. Okay na. Okay na. Ay, ang Tapos. Ay mga paring Jason. At gandang umaga. Araw na ang linggo. Happy Sunday sa lahat. Mga viewers, mga sponsors. Happy Sunday. Papunta ako ng Eriga. Samahan ko muna yung anak ko na magpa-inject. Gawa ng nung nasa Maynila kami, nung una pang pupunta Manila namin ay nakalmot siya ng pusa doon sa kanila papa. Bali panlas niya na ngayon na na-inject. Pang-apat na inject. Yan siya. Kasama niya si Gertapang, ang kapatid ko. Kasi si Gertapang ay nakagat din ng pusa. Yung pusa kasi na yun, dinala yun ni Pula. Galing kinala, galing kanila Chinchin. Yung pusa na yun, kaso maligalig yung pusa. Ano na kami, papunta dun sa amin, dadaanan ko si Gertapang. Dito na ako sa tindahan ng sila papa. Pinsan ko, Gertapang. Asan si mama? Kami lang. Si mama, babantayin niya. Yung card niyan, dala. Dali na. Let's go. Babantayin ka. Ayan, dito na kami sa Bato. Kami dumaan kasi mas mabilis dito na daanan. Kaysa magnabwa pa kami. Dalawa. Sabay sila ngayon mag-graduate na Indica. Happy graduation na. Pang-apat na turok. Makakain ka na ng chicken.
pala yung ano na. Dahil sa nung pagkakagat ng aso sa kanya. Mas maganda yung sigurado. Magkano yung bayad doon? 440 yung bayad. Apat na turok. Matapos naman na yun. Malapit kami sa Nabua. Doon kayo papaindik sa area. Nandito na kami sa may Nabua. Ayan yung LCC Nabua. Dito. Mas malapit dito kaysa kung dyan kami dumaan. Diyan sana ako lalabas oh. Dito sana lalabas kung diyan kami dumaan. Malayo. Simbahan ng Nabua. Buwa-buwaan. Yan, dito na kami sa Iriga at malapit na kami. Ayan yung dito naman banda yung isa rog. Yan naman yung Bulkang Mayon. Halos magkatabi-tabi lang naman yan. Ito naman yung Iriga. Sabi, yung laman daw niya na ay tubig. Yung ano na yan. Saka yung Isarog. Medyo kumukilimlim na naman, no? At malapit na Macdo ng Iriga. Ito yung Sigira. Dito si Iriga nag-aaral. Yan. Sigira. Hospital. Yan, Chuling. Diyan kami inquire ng CT scan. Dapat pala yung papel namin para nag-inquire na ako. Dito na kami.
Nandito na kami. Animal Bite. ABC Animal Bite Center. Pwede na mag-vlog sa loob? Sige lang. Nandito na kami sa painjikan ni baby. Sige lang. Handa ka na ba? Buti pa si Mirta pang handang-handa ng turokan, no? Yan ang suot. Hindi na kailangan ganyan ito. Sige na. Chili po ng noodles namin. Pwede siyang plain. Pwede may customize yun. Pwede kayo mag-add na kayo ng 30 pesos. I-indikan ka. Gagraduate na kanya. Pwede po ba siyang kumain ng ng chicken? After 3 days. 3 days. After. Anak, nagtuturoan na rin. Alangan naman ako na. Talaga si ate mo pa ito naman. Tapos ako naman. Hindi naman ako nag-uniform. Yung kare-kare, Ay, Bilang na. Indikan mo. dalawa? Dalawa. Pala ko tatlo, so yung ate na ko. ano yung pwede kong ibenta. Sikit ate. Kaya naman sa akin mag-tip ako ano, nandiyan lang pala sila natin ang kamay. Okay. Ito naman. Ako, Oh, parang hindi ka man lang umiyak na ini-indikan. Kaya nung pag newborn screening yun, pinalo yan. Hindi umiiyak. Malbit daw eh. Oo, hindi talaga umiyak yan. Or nagkaroon ko Ay, ngayon umiiyak na. Okay na. Okay na. ay, ang Tapos. sakit. Ayun po, at tapos na. Tapos na, naka-inject na. Balik na kami. Uwi na. Saglit lang. Tandos. Bilis. Saglit lang yung 450. Bilis lang. Tinatid lang natin. Kaya sabi ko, wag hawak ng hawak. Yung alaga. Tara na. Yan, dito na kami sa bahay. At may pasalubong tayo kay Ami. Paborito niya to. Kumain ka na? Kain na tayo. Gutom na ako. Nasa corporate. Siyempre nung nag-meet Nilaban yung uniform ng anak. sana pala nila. Kaso ang sakit talaga ng katawan ko nung araw. Pero yung una pala, nababat ko na yun. Bakit? Walang patay ba Kami, lasing tayo pero Kaya tayo. Paborito niya to. Oh. Paborito niya. Oh, thank you. Thank you. Thank you so much. What is this? Paborito niya, mga Google Ham. Ito, anak mo. Ang haba ng pila sa Jollibee. Kanina pa sana nakauwi. Pumunta pa kami ng LCC. Ng bato. Ito na lang pinabili niya. Potato corn. Ayaw mag-dry yan. Yan po, kain. At gutom na talaga ako. Umalis ako din nag-almusal. Importante kasi yung lakad namin. Na maka-injikan yung anak ko kaya nagutom na ako. Ulam namin ay maya-maya. Hindi ko alam kung maya-maya yan sa Tagalog. Big hit sa amin. Bago kumalis kanina, niluto ko na to. Iniwanan ko na sa kanya. Tinimplahan na. Sana nagtuloy. Laki! 3 kilo. Lagpa. Magkano ang isang kilo? Basta 300 dyan. 100 isang kilo. Lagpa pa yan. Parang hanggang ano na to next year eh. Ang dami eh. Sige lang. Well,
Alok mag-Jollibee yung anak ko kasi hindi ko napagbigyan. Saba ng pila. Lunch mo kasi. May parade baga doon sa bar. No, tapos no? Alam niyo po yung ano, yung tawagin sa isda na yung butog, yung lobo doon. Masarap yun sa paksiw. Ito yun, yung dalawang butog. Kasama naman sa paksiw yan. Di ba pag hiniwa yung ano, Sili talaga yung wala. umiilaw doon. Yan. Mga regalo ko sa'yo. Laki nito. Malaki pa sa palad ko yung ano, yung ulo ng ano eh. Yung ulo. Paksiw. Ano masarap baga? Oo. Masarap pag may sili. So ang ginamit ko dito yung ano, galing kila karot, yung suka na ano, tuba. Ito yung butog. Yung laman loob na, tapos may ano din, may lobo na ano. Ano? Di halatang butog. Pula-pula sa bunga. Tempo tayo. Lalo na to, oh. Taba. Ito yun yung isda na dati na ano, na nag-trending sa Facebook nung naglindol sa ano, Cebu ba yun? Nabiglang dun sa lake nila, may nakuwang isdang malalaki. Kaso di nila alam na paano luto, kung kinakain ba o hindi. Nakita ko ng isda, ito yun. Tawagin sa amin big head. Kaya tulad dyan ng maya-maya, kasi yung maya-maya sa ano eh, yung dagat natin yun. Mas mataba yung maya-maya. Pero the same lang talaga sila, the same style ng itsura, nung kaliskis niya. Pero yung maya-maya, sobrang ang taba kasi ng maya-maya. Pati yung buntot nun, masarap. Yun yung favorite na niluluto ni Lola. Inaadobo niya lahat taba. Ay, lahat ano, buntot. Natikman mo na yan. Adobo ni Lola yun. Iwan ko lang kung niluto yun dun sa ano, Cebu. Ayan po, at nakakain na kami. Siyempre hanggang dito na lang muna ang vlog na to at maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga viewers, to all viewers, to all sponsor, to all silent viewers. Ayan. Thank you. I love you all. Bye-bye.